to number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Aaron Jurado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan Jalabat at DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo adasayan kabuwasan. Magtarion lingkor at magti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot ditan at technical control si Engineer Nixon Dakal. Dan nakaiba tayo mat si kapaborito Errol Jurado. Agoy natin na Huwebes, Pizza 5 bulan na Marso 2026. Gadasaray ulo na balitad lokal. Tricycle, bimangga at poste, driver asugat-sugatan, duwarang minor de edad, akaligtas at aksidente. Barangay Tanod, anapon nataklay na uloy, kasumpalanton sinagsag, susakay yalaki. 17 anyos yalaki, narilan na Cebu.
Delivery na flag ada 5 na otoridad Cebu, Asamsam. Laki na ng paputok na patog, arestado. Unda pagtayo ada saray ulo na balita da national. PCO, major newspapers nan iba laban ada fake news. Kayamanan na nabipisara limaknab at 378%. Koreano wanted na aresto Jada Luyag na Pangasinan. Madriaga insigapan na kaso ng Vice President Sara. Impeachment ng BP Sara tuloy na. Oras nila alas 6:10 na kabuwasan tanatan wajaray detalye ada saray balitad lokal. Barangay Tanod, anapad na otoridad, kaya rin sinagsagto niya. So, sa kaya laki, agawa at oras na alas 7 na labi, dad barangay Pangapisan North, baloy na Lingayen, Pangasinan. Dad inisyal yung investigasyon na Lingayen Police, manakar sa biktima, lagan niya man na sisilpon, na naringal to kuno. So, abitan suspect, yaing kwanton galen sumpalan pala. Lapod sa tanya naringal na biktima, si Mempot bang balat imbes nga lamot na suspect, akin hudas ay. Pimawel sa biktima, wala awiton na tubo tan na kutsilyo, bang balat agto na imanon si Mempot mo tadabong so abitla na suspect, yang ala na samurai. Awalaan na sangsangan antes siya nagawa so impansagsagad biktima. Si Katoya kagamor na aralem niya sagsaga. Jad ni kawigin na limaton niya. Tan jad saragamot to. Tampol yung batik sa biktima. Piyan tampol batik sa biktima. Piyan makaiwas ed karuman niya sugat. Si Katoy tambol imbatik jad Lingayen District Hospital. Bang balot inyalis jad Regional Medical Center at Syudad na Dugupan. Sa may biktima so walala ada mao nga iyaki papason. Arestado so laki nan paputok na pauto gajad bali na Rosales, Pangasinan. Unong at ginawa ng investigasyon na pulis sa kaya concerned citizens so timawag jad ang pulis sa Rosales ni pakar ed naringalton na pigarang putok. Tutanol na paltog asinggar ay kawalanto niya. Tampol yan ang responder kabiyangan otoridad. Tanong papaway de investigasyon na tanunong at palapag na concerned citizen na anong yung tunyan inala na suspect sa paltog. Jag compartment na motorsiklo to niya. Tan na aming pigaton impaputok. Asam-sam at 5 na suspect. So caliber 45 sa kayang magazine niya wala animirang bala. Sa may suspect so inawit Jada Police Station umpapuay sa bilang suspect so residente na Villasis, Pangasinan. 17 anyos siya laki arestado at ginawa na drug bypass operation. Yaing kasana Bimbaloy Police tanjag koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 asam sa maso 0.10 gramo na Cebu at 5 na suspect manbili na 1,360 piso
Kaya rin inyawat at saray ng panggapya po surveyor. Tampol yan awit so abitlan suspect. Jada patambalan pianipasilong at medical examination. Antes yan awit yung police station para documentation tan disposition. Kaso nin sunggay na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 so harapon na suspect at korte. Inaresto mo so 40 anyos siya delivery rider kasumpalan na so ginawa na drug bypass operation niya ginawa jada bali na kalasya Pangasinan na ingka sa bypass operation laban at suspect jad oras na alas 3 na palbangon na ang kumpiskad 5 na suspect so 5.52 gramo na Cebu, mabili na 37,536 ya kakarga doran hitsel da transparent plastic saya imunada saya bitlan na suspect sumawa naman la na sa otoridad unarap da kaso ng sunggay na 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 so abitlan suspect. Managlako na sira sugat-sugatan at agawan aksidente. Yagawa pasado alas 5 na palbangon na jad barangay Nilumbot. Bali na Mapandan Pangasinan na jad inisyal investigasyon ng pulis sa may biktima suman mamaniho na andikot ya tricycle yung walay kargato na duwaran minor de edad. Base da CCTV footage sa eding kagawan na aksidente umbabatik jad karukuyan na karsada iray biktima ya kalugan at tricycle mamarap jad nibukig na aka tiglab sa bilang driver makalawara da sa taniyang kagawa ni bangga at poste sa bitlan na tricycle sinilgan na inkasugat-sugatan to niya jad nandulang parte na laman na tansikatoy imbatik kada patambalan sa radwaran na minor de edad so aga sugatan at agawan na aksidente. Naringalan na katubukulan ya balita da lokal antes tanon dapag da saray karoman ya balita da nasyonal wajanire pigaran pa mano. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Midalo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Midalo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Midarlo, where every sip feels special. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan.
Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:19 na po ng umaga, 6:19. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Thursday. Lumagda ang isang kasunduan ang Presidential Communications Office o PCO at malalaking organisasyon ng pahayagan sa Pilipinas. Ito ay para labanan ang fake news, misinformation at disinformation sa digital at social platforms. Gayon din para protektahan ang publiko sa masamang epekto ng maling impormasyon. Kasama ni PCO Secretary Dave Gomez na lumagda sa kasunduan ang mga kinatawan mula sa The Philippine Star, Business World, Business Mirror, Daily Tribune, Malaya, Business Insight, Manila Bulletin, Manila Standard, Philippine Daily Inquirer at The Manila Times. Ngayon din ang kasunduan ang pagpapalakas sa kooperasyon laban sa mga banta at pagprotekta sa seguridad ng publiko sa pamamagitan ng pagsusulong ng kultura ng transparency, media literacy, fact-based report at responsableng information sharing. Ang Memorandum of Understanding ay bahagi ng hakbang ng PCO na Oplan Fake News. Tinagtibay rin ang commitment ng bawat panig sa pagsusulong ng tama, verified at responsableng pag-uulat habang pinananatili ang kalayaan sa pamamahayag. Samantala, idineklara ng House Committee on Justice na sufficient in form and substance ang dalawang nalalabing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte na nangangahulugan na gugulong ng proseso. Ang botong 54 na pabor, isang kontra at 0 abstention ay ganap na idineklara ng House Committee on Justice sa pamumuno ni Batangas 2nd District Representative Jerbil Luistro na may kabuluhan ang 3rd at 4th impeachment na kapwa naglalaman ng recital of facts na kapag napatunayang totoo ay isang impeachable offense. Una nang inihayag ng komite noong Lunes na may sapat na forma ang dalawang impeachment. Isa rito ay inihain ng grupo ni Padre Jose Saballa na inendorso ni ML Party List Laila de Lima at ang ikapat ay inihain naman ni Attorney Nathaniel Cabrera na inendorso ni Representative Benvenido Abante Jr. at La Union Representative Paulo Ortega the Fifth. Si House Deputy Majority Leader at Tingog Party List Representative Jude Asidre ang nagmosyon para ideklara ang Saballa at et al. Complaint na sufficient in substance na sinigundaan naman ng kanilang mga kasamang mambabatas. Sinundan naman ito ni San Juan City Representative Isabel Maria Zamora, Vice Chairman ng Justice Panel, na nagdeklara naman sa Cabrera impeachment complaint bilang sufficient in substance. Kasunod dito ay nagbotohan ang mga miyembro ng panel para ganap na madeklara ang makabuluhan ang nilalaman ng impeachment laban kay BP Sara. Samantala,
Ibinunyag ni Bicol Saro Representative Terry Ridon na tumaas ng 378% o humigit kumulang 70 million pesos ang net worth ni Vice President Sara Duterte sa loob ng 16 na taon mula 2008 hanggang 2024 batay sa kanya mga isinumating salin sa pagdinig ng House Committee on Justice kaugnay ng ika-4 na impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Sinabi ni Ridon na ang net worth nito noong 2008 ay 18,493,000 plus at naging 18 million noong 2009. Ipinakita rin sa pagdinig ang mga kopya ng SALN para sa 2023 at 2024 kung saan nakasad na ang net worth ay 77,500,000 noong 2023 at 88,512,000 noong 2024. Ayon kay Ridon, ang datos ay mula sa mga pampublikong record ng SALN kabilang ang pinakahuling dokumentong inilabas ng Ombudsman. Aniya ang kabuang pagtaas ng net worth ng Vice Presidente mula 2008 hanggang 2024 ay maaaring suriin ng komite kung ito ba ay maituturing ng bahagi ng aligasyon sa impeachment complaint. Pinangunahan naman ni Gerbil Luistro, chair ng House Committee on Justice, ang pagtalakay at nilinaw na kasalukuyang yugto ng proseso ay hindi kinakailangan magharap ng detalyadong ebidensya tulad ng partikular na bank accounts dahil saklaw ito ng bank secrecy law. Giniit ni Luistro, ang Senado bilang impeachment court ang maaaring magsagawa ng mas masusing pagbusisi kung aabot sa paglilitis ang kaso. Binigyang din ni Ridon na ang wika ng reklamong may kinalaman sa umano'y unexplained wealth ay kahalintulad ng ginamit sa impeachment case laban kay Renato Corona na nauwi sa pagkakahatol ng Senado noong 2012. Sa iba pang mga balitang nasyonal, inaresto ng Bureau of Immigration ang isang Koreano na wanted dahil sa malawakang pandaraya at itinuturing na pugante mula sa hustisya sa kanyang sariling bansa. Ayon sa ulat, nagsagawa ang mga operatiba ng isang enforcement operation noong February 26 sa Barangay Palamis, Alaminos City, Pangasinan na nagresulta sa pagkakaresto ng 40 taong gulang na Korean national na si Moon Ha-young. Isinagawa ang operasyon sa pakikipagtulungan ng mga otoridad ng Korea, Alaminos City Police at mga pwersang paniktik ng gobyerno. Si Moon ay sakop ng isang Interpol Red Notice na inilabas kasunod ng isang warrant of arrest laban sa kanya mula sa Suwon District Court para sa pandaraya. Siya ay kinasuhan ng paglabag sa Article 341 o 347 ng Criminal Act ng Korea. Ayon sa mga ulat, itinatag ni Moon ang mga operasyon ng voice phishing noong Enero 2017 kung saan ang mga membro ay nagpanggap na kinatawan ng isang malaking bangko sa Korea. Ang grupo ay nanloko umano sa mga biktima ng humigit kumulang $840,000. Inilala siya ng mga otoridad bilang ang boss ng organisasyon, ang pinuno ng nag-organisasya ng grupo, nagbigay ng pondo at nagtayo ng mga pasilidad na ginamit sa scam. Sa pag-aresto, natuklasan din ng mga otoridad na si Moon ay may hawak na peking pasaporte ng Pilipinas na may pangalang Jonathan Martinez Park. Naiulat din na nagmamayari siya ng ilang resort property sa Batangas at sa Pangasinan. At sa pinakahuling balitang nasyonal, kinumpirma ni DILG Secretary John Vic Remulla na magkakasasilaan ng manhunt operation laban sa mga high-profile fugitives. Sa kanyang pagdalo sa kapihan sa Manila Bay kahapon, sinabi ni Remulla na ang security forces ay nagsasagawa ng mga bagong inisyatiba upang muling ilunsad ang manhunt operation laban sa mga high-profile na pugante sa bansa. Kinabibilangan ni na Charlie Atong Ang,
Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag, dating Police Officer Rafael Dumlao III at iba pa. Matatandang si Atong Ang ay wanted sa mga otoridad kaugnay ng pagkakasangkot sa kaso ng mga missing sabongero, habang si Bantag naman ay iniuugnay sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid, at si Dumlao naman ay dinadawit sa pagpatay sa South Korean businessman na si Ji Ik-ju. At sumayon ang ating mga pambungad, almusal balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 6:30 na po ng umaga. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ng publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Siklista, Ed Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First and Last Canvassing, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 15, Mafanran 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium. March 16, Farmers Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium. Coronation Night, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market. March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy. Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Precreat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medalo, Coras Manor and Garden, Balikkabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium. March 20, Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School. Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 21, Mapandan Zumba, 6 a.m. at Mapandan Auditorium. Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. March 22, Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza, Kalila, Malikat and Mapandan. Pandan Festival 2026. May K ang Mapanday niyan. Magdiwang mapandan! Magdiwang mapandan! Hindi ba
ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi Garden in bed Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Diyan Orbes Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito! Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito Maabigyan kaposan Pangasinan Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan Alas 6:36 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig ay Kabwasan Pangasinan na ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control sa ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. At sa gawing kanan ko naman, nandyan ang ating station manager, ang masipag nating station manager, Joey Baby. Ngayon sabay. Ayan pagtilaok ng manok, gising na si Baby. Ay, Joey Baby pala. Ano na naman ko ka na siya manok. Ayan. Ay, ito nga pala, nakita ko nga pala sa may sa page ng Mapandan for Everyone. Yung mga kandidata ng Mrs. Mapandan International 2026. Dahil nalapit na yung kailang Pandan Festival. Yung inaabangan at kinagigiliwang Pandan Festival 2026. Ayan, At ito nga ay formal na mag-upisa sa March. May schedule na ng March, actually may March 13 na na schedule na yung Ginoong Mapandan from March 13 at 2026 hanggang
Anong araw ito? March 22. 22, Oh, ito yung Kalutan. Ayan, Mapandan Street Party. noon ang prenesinta yung ginoong Mapandan. Oo. Oo, nung nakaraang linggo. Nag-courtesy call sila Oo. sa opisina ni Mayor Carl Buga. Ayan. good morning nga pala kay Mayor Carl Christian. Ay, maagang nagigising yan at siyempre inaabangan din ang ating palatuntunan habang kung yan ay yung naglalakbay. Actually, kapag siya ay nag-iikot-ikot, Oo. ay practice to laman. Kumbaga, anap-anapan lay laman to. Correct. Oo. Kaya sikat to at manliber at Barangays. barangay, antayan to, noon to raraming problema. Diyan, no po yung solusyonan. Sikat to si Mayor Patrick Agustin Karamatan Pinakalasyamot. Pumupunta sa barangay para maghanap ng problema. Na solusyonan. Pero may bit-bit na solusyon. Ayan, Yan. Ganyan ang mga maisipag na mga local chief executive ng bayan. Yung from Canada nga pala na Mrs. Mapandan International 2026 ay si Madam Jonabel David Langit. Uy. At ang kandidata naman sa galing sa USA, si Madam Marisa Bugisan Pinulyar. Ayan. At ang kandidata naman galing dito sa ating bansang Pilipinas na taga dyan sa Mapandan, Mrs. Josefina Baby Landingin Soriano. Ayan. Yan, Sila po yung taga Mapandan na nasa ibang bansa. Nasa ibang bansa, pero magmula nung naupo si Mayor Carl Christian Vega. Nandiyan yung suporta nila. Maganda kasi yung adhikain eh. Yung adhikain na yun, sa una ay plano pa lang. Pero yung mga plano na yan, i-share niya yung mga plano at unti-unti nang natutupad yung mga iba't ibang organisasyon sa ibang bansa. tumutulong. Nagkaroon sila ng bayanihan. At sila po ay personal na nagbibigay ng nag-iipon, nag-chip in. At kung meron man silang malikom na pondo, ay tatanungin nila si Mayor kung ano ang pwedeng magawa ng kanilang organisasyon para sa Mapandan. Para sa ikabubuti ng bayan ng Mapandan. Naalala ko lang si Sir Ansel. Good morning kay Sir Ansel. Na nakaantabay din dyan sa Mapandan, lalo na sa Mayor's Office. Siya yung mga nag-aasikaso ng mga Ansel Sarate. Ayan, Ansel Sarate. Yung mga proyekto, yung mga progresibong nangyayari dyan, lalo na sa mga construction, yan si Sir Ansel. Ayan, Kantabay yung Children's Park nga pala. Congratulations, Sir Ansel. Dahil sikat to may sakayan ng kanunutan at satan. Pero siyempre, si Mayor Su Kintutan. Si Mayor Su talaga na kanunot, pero siyempre, yung bagatot kinang Sir Ansel, unya. Correct. Ngitan. Katon na agamat na balang at abay na mayor si Dr. Felix Domicilio. Tan si Sir Jeffrey. Dr. Felix Domicilio tan si Sir Jeffrey Abrasaldo. Tan siyempre, agmat nabalang at dadikingan ng mayor si Boss Darwin. Si Boss Darwin pag si siya ang piloto, meron kasing mga piloto na aga makaugip so VIP. Correct. Pero si Boss Darwin, no, si Kati Mamaneho, them to my VIP, kamuraga to ang manlara. Sa may area. Hindi, maingat yan. Maingat. Siyempre, nandyan din yung, malakas sa'yo eh. Si Lakas. Si Lakas. Malakas sa'yo yan. Malakas ang radyo niya. Yung hindi naman magagawa ng isang local chief executive, yung mga nangyayaring magaganda sa isang bayan tulad ng Mapandan, kung hindi kaantabay at kasama ang mga department heads. At ganun din ang Sangguniang Bayan. Tama. Sangguniang Bayan. May kasi sila dyan may pagkakaisa. Correct. Sa bayan ng Mapandan. Unity. Yung harmony between legislative and executive with the department heads ang problema. Kaya nga yung pangkakasakay para adbala. Kaya nga ang Mapandan ay nakakatanggap ng mga awards. Congratulations nga pala. Walang cashier, walang bayad. Alam mo na yan. Bukas,
Center. Ayan. Bukas oo. center. Magbukas na yan dyan Oo, sa dyan may sa barangay Matanda. tourist. Oo, May programang para Abiglaman. correct. Kasi oo. kuhanan Mayor Carl, no, Abiglaman, kailangan may Asikasuhin. asikason. Pagtuunan natin ng pansin Correct. dahil yung mga kababayan natin, merong ayaw magpagamot dahil ang alam nila may mga bayad. Kaya nagkaroon ng proyekto ang Department of Health through Region 1 Medical Center. Good morning pala kay Medical Center Chief, kaibigan natin, si Dr. Joseph Roland Bihia. At ganun din si Don Ramon Bautista Sr. Yan. At nakikita ko rin na kaantabay din ni Mayor. Itong si kaibigan mo rin, si Dr. Ashok. Basta ang dani. Basta Ayan, ni oo, philanthropist. manangarumat dito na bali na mapanda. Very supportive ditan. Ato na turaramay nagagawan marakap ditan, hindi ho mangyayari yan kung si Mayor lang po ang gumagalaw. Ayan. Yung mga oo. nabanggit natin as a team, yung unity, yung pagkakaisa, may harmony. Aha. Makaaro kasi si Mayor Carl. At wala raratan niya programa isaas to sa rarami kaaro to outside Pangasinan. Correct. At i-grant damat. Aha. So, ganyan talaga. Si Mayor Carl Christian Biga ay workaholic. Talagang impus-pus sa tumit so trabaho tan. Alam mo minsan Servisyo. nadadatnan natin yan maagang maaga. Aha. Di ba man opisina. Antan napalampas to'y oras na Panangod panangod po. Laporta agto gabay wala laray tutuod paway. Sikato'y pagdatda at agtura nakatungtong mat. Alam mo maganda yung ganyan Oo. Magtaka na lang si Mayor kung isang araw walang bumisita sa kanyang kababayan niya. Oo, Di ba? siyempre. Pero hindi malaking mangyayari kita. yun dahil pag nandyan si Mayor, laging maraming tao sa Huwag natin at saka si Mayor Carbiga talagang yung in-observe niya yung time management. Pero okay niya kasi naiima to ng kuntanawa. Wala problema ni una singer o iya singer dalitan at nanang day Dr. Felix tan si Sir Jeprel di man labat ni da table da at kinla nare-resolve dala. Correct. Yan ang sasabid da office ng Mayor. Maganda po yan kasi hindi na nakakadagdag sa iisipin pa ni Mayor. Di ba mababalitaan na lang ni Mayor na may problemang inilapit pero agla kasabid opisina to mangkalaw tamanaya na-resolve na ni Dr. Felix at saka ni Sir Jeprel. Ayan, good morning po sa inyo dyan. Yung mga ganyan na klasin na totoo, wala da abay mo. At markup so pitutungtong da at saray kabalo yan. Correct. Sino ba ang super idayo dad satan? Si Mayor. Siyempre. Tama po na may mga tao kayo, may mga nandyan po sa opisina nyo na manaasikason tampol. Kaloob mo nila ba't iraramay girls di man. Antuman, madam, nanay, bai, atsi, kuya, kanto, aman ira. Ya, tepotanda na tipang kaukulanda. Ganon din si Madam Sheila Pinulyar. Si Madam Sheila, si ano nga pala? Si Councilor. Konsihal Freddy Pinulyar. Ayan, good morning. So, ganun, yung mga nila, meron silang kanyang-kanyang mga yung trabaho para ma-resolve kaagad. Bagante kanya-kanya. Takintan kasi. May si Mayor kasi may instruction. May division of work. Ayan. Yan maganda ni trabaho. Mangkakasakit tayo, pero wala kanya-kanya tayon kiyan gawaan. Ayan. At Good the end of morning. the day, si man decide, si Mayor. Congratulations po. At abangan niyo po yung Pandan Festival 2026. Si SK Federation President. Landingin. Landingin. Good morning po. Dahil may mga hinahawakan din siyang event. Ayan. Sa Pandan Festival. Ayan. Okay, good morning. Ayan sa may Cafe Midarlo. Good morning po sa Cafe Midarlo. Diyan po yan sa loob ng Coras Manor and Garden. At saka yung Kusinok. Hoy! Alikas ko. Atawayan mo pinapaitan di man Kusinok Diner. Ayan. Marakot. Paborito. Demand at Barangay Malanay. At Santa Asingin Barbara. at sa may 888 Infinity Construction Supply. Ayan. Good morning po sa inyo dyan. Tikman niyo po. Napakasarap. Naksel, totoo.
Okay, alas 6:48 ng umaga. Good morning sa mga masugid natin mga viewers, ano? Si Jeffrey Castillo from Bani, Pangasinan. Ayan. Pa-shout out Jeffrey Castillo, sabi niya from Bauti Freeze. Good morning po sa inyo. Nakatutok daw sila sa ating palatuntunan. Gawin din si Wing Bustria Humeldi. Ayan, mga Humeldi, Tagalaminos eh. Ano yung isa? Bounty Freeze. Bounty Freeze. Oo. Nakalaman oktutan. Ayun, siyempre. Good morning. Sana Captain, arestado. sana Arestado ng Joey Baby. sana makadalaw yung mga dito, ano. Nga pula ta. Good morning po sa inyo dyan. Chap-chap lang may walang. Ayan. Okay, si Maribek Rivera Balaso, magandang umaga. Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Kaya natin binabati itong mga viewers, mga listeners natin sa mga radio. Dahil isa rin to sa mga yung pagrespeto sa kanilang pagsubaybay sa ating palatuntunan. At batiin ko lang yung ating kaibigan din. Diyan sa may bayan ng Aguilar. Si Police Major Mark Ryan Taminaya. At binabati ko po ng isang maligayang kaarawan, sir. Happy birthday po, sir. Ayan, Ibigan natin yan. Yan, siyempre. Makulikuli lawas itan. Si Jessica Bulataw ng Dasol, magandang umaga. Ayan, yung sinasabi ko, yung pagbati, isang pagrespeto sa mga viewers at saka nakikinig sa atin. Gaya yung sinabi ni former Governor Amado Pugi ay Espinodito, ang salitang respeto, ay dapat na nananatili sa mga opisyal ng iba't ibang sangay ng gobyerno. Kaya't nandyan po yung pagrespeto, lalong na sa mga halal na opisyal ng bayan, di ba? Mahalaga na irespeto dahil sila ay ibinuto ng mamayan para sa maayos na pamahala at pag-unlad ng lokalidad. Ang respeto ay hindi lamang paggalang sa tao, kundi pagkilala sa mandato na ibinibigay ng taong bayan sa mga nakaupong opisyal. Bakit nabanggit mo ang salitang respeto? Meron ka bang nalaman na walang respeto? Meron na nakaupong opisyal meron sa isang lugar? Meron akong nabalitaan sa Barangay Lasip, Kalasyaw Teka lang, respeto. Bakit barangay Lasip na naman? Meron akong nauligan diyan. Naulinigan na sabi nila itong si Kapitan Dante Fernandez, tila yata walang respeto sa mga ibang opisyal. Ay, dyan ka para itong opisyal. Bakit kaya? Bakit wala sa kanyang word na respect? Binoto naman siya ng tao bayan. Para maglingkod sa kanyang mga kabarangay. Paano pumasok yung respect na word? Kung maalala mo, kapaborito Errol, may namatay na isang kagawad dyan. Itong si Robert Fernandez. Ang nung nakarang taon pa yan. Nakarang taon. Ay, sa ilalim ng kasi Republic Act 7160 yung Local Government Code. Ang posisyon ay pupunan na sa pamagitan ng appointment, sino mag-appoint? Ang kapitan, ang punong barangay, at bilang paggalang sana sa namayapang kagawad ng barangay, dapat itanong ni kapitan sana, tinanong ni kapitan sa mga pamilya ng namatayan kung sino yung may gusto. Ang mali, ang pagkakaalam ko, ganun talaga. Talaga kahit sa ibang lugar, kahit hindi lang dito. Kapag namatay ang isang opisyal, ay itatanong kung sino ang kanilang ipapalit. Pero, respeto naman sa may namatayan at sa pamilya ng namatayan, habang nandun pa yung bangkay, hindi pa pinag-uusapan yan. Actually, pinapalipas pa yung 40 days.
pinaghihilo muna yung sugat. Correct. Siyempre, inatihan ira. Respeto at sa may pamilya. Oo. Ano dapat pantungtungan. Pero ito, dapat kinonsulta ni kapitan, yung kapamilya nung namatayan. Bilang nakagawad. Di ba? Namatay yung kagawad ang namatay, di ba? Oo. Bilang respeto, ito na yun. Respeto at paggalang sa pamilya. Wala kay Kapitan Fernandez ang kunyata eh. Paggalang. Imposible. Wala. Sa pamilya. Meron ng yan. kagawad. May respeto, may paggalang yan. Bakit mo ba nasabing mukhang wala? Kasi hindi niya ikinonsulta o kinausap man lang yung mga kapamilya yata kung sino ang dapat na ipapalit na magiging kagawad sana kapalit ng namayapang kagawad ng barangay. Di ba? Teka, yung nangyari kasi dyan ay mahabang panahon bago na fill upan. Kaya nga merong kunyata meron yung dumating pa nga sa punto na yung honorarium ni kagawad ay siyempre ganun talaga, papasok yun sa savings. At sa pamaliwan tuman apagan. Duga, tama. May honorarium to at apag-apagan na sarara may opisyalis. Correct. Siguro dumating din yung punto na yon. Pero bakit matagal na hindi naglalagay? Nabalitaan na lang, kumuha ng ibang kapalit. Ibang kapalit. Yung bakanting posisyon na hindi man lang ipinaalam sa mga kapamilya noong yumaong kagawad. Yan ang isang kon dyan. So, nawala yung words na respeto sa pamilya. Dapat sana, anong ginawa ni Kapitan? Kinonsulta sana yung mga nagtanong kung may gusto ba sa inyong mga kapamilya na papalit doon sa namatay, namayapa na kapamilya ninyo na kagawad ng barangay. Yun sana. Yun ang dapat na ginawa sana ng kapitan dyan sa barangay Lasit sa Kalasyaw, Pangasinan. Ibang ano naman ito Ibang istorya naman ito, yung kung ang naandid bilay, at may ito, sample ba, nagtamo mang bilay lugar, at may kapitan, the law of succession, may number 1 kagawad. Number 1 kagawad, correct. Tapos, nabakante may sakaya irungan, sa isublidatan, may una, na may kapartido. Kapartido, correct. Diba? Tapos, sundalan proseso. Rami kagawad, konsulta sa ramay kagawad. Ano gabay daman? Automatic yung papalit sa law of succession batay sa Republic Act 7160 o ang Local Government Code. Yan. Yun ang kung dyan. Yung proseso talaga. Ang problema dyan, ang lumalabas kasi na pangiinsulto. Sa pamilya. Yung nangyari dyan sa may barangay Lasip. Antoy linaan, dara may pamilya to may kagawad. Kaya nga, so nandiyan na yung kahit na hindi sinasabi na ng mga pamilya, masakit sa kanila nawalan sila ng kapamilya, na isang barangay kagawad, at mas masakit sa kanila na hindi irespeto ng punong barangay yung pamilya. Although bayag laman ni natoy, pero say tutungtungan dia, may respeto. Respeto. Ayan. Anti agawa. Akin at Teka, yung kapitan diyan Fernandez di ba? Dante Fernandez. Tama ba? Fernandez din yung kagawad. Fernandez. Magkano kaya yun? Kaya nga magka-ano kasi, baka magpinsan din yan. Pinsan, magkapit-bahay? Yun na nga ako dyan Ang balita ko, magkapit-bahay lang yan. Kaya nga Kalapit, agtobat, 5 basil na padir, tatabat, hoy ne, wala isa lang yung kagawad.
Wala po, siya lang mampili. Yan to. No. Yan to. Kaya yan ang... Ibandot to naman at akin. Sular to. Tanaringal damo, di ba? Basil. Kaya yan ang kung dyan, pinag-uusapan ngayon dyan sa... Ito inuuna namin, wala ho kaming masamang tinapay kay Kapitan. At kung sino man dyan sa Barangay Lasip. Yung sinabi lang sa amin. lang po ang pinag-uusapan natin dito. Yung sinabi lang sa amin, pinarating sa amin, dapat may respeto. Dapat umiral yung respeto. Kaya yun ang isang kinextion nila dyan. Pati yata'y hindi binigyan ng respeto yung pamilya. May bypass daan to? Parang binaypas parang gano'n, Hindi pinalam Hindi pinalam. Basta na lang, sino bang nagdesisyon dyan na paupuin yung pumalit na kagawad? Siyempre. Although wala rin tayong masamang tinapay doon sa pinalit. Wala po kaming dyan. Wala po kaming masamang tinapay. Hindi ho rin namin kini-question yung proseso. Correct. Ang pinag-uusapan dito, hindi proseso, respeto. Ayan. Dapat may respeto. Alas 6:59 ng umaga, sa ating pagbabalik, talakayin natin ang mga proyekto na may pangalan ang mga politiko. Dahil yan ang mainit na pinag-uusapan ngayon, yung ipalo dapat na ipatupad ng mabuti. Yan at iba pang mga issue ay ating tatalakayin makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang ilang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang ilang sunata. Dame yung Son ang puta-putang ilang impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo.
Maginawa miya duga sa trabaho tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kamay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:05 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig ya Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtirion Lingkor at Timogti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakala. Araw po ngayon ng Huwebes, petsa 5 sa buwan ng Marso 2026. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga sumbong, reaction, opinion, mangyari lang po, tumawag o mag-text sa 0931-100-9931 o kaya 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook, live na live pa rin, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Oy, good morning nga pala kay Ferdinand Nagala. Aha. At ganun din, good morning kay sino yung nandito na nagpapabati na isa? Clifford Abilia. Magandang umaga. At ganun din, yung matagal ng kaibigan natin. Ernesto Aquino Mata. Saan ka man naroon? Naririto po kami. Naririto Ating po. Vice Mayor Tan. Ayan, ng bugal yun. Ng bugal yun. Ayan. Good morning! Paul. Aha. Ang pagpapangalan ng mga pampublikong infrastruktura tulad ng kalsada, tulay, paaralan at opisina sa mga opisyal ng gobyerno ay isang issue na matagal ng tatalunan kapaborito Errol. Sa pangkalahatan, bawal at hindi etikal ang ganitong gawain. Ayon sa mga umiiral na batas at regulasyon. Ang Republic Act number 1059 pinagbabawal ng batas na ito ang pagpapangalan ng mga sityo, barangay, munisipyo,
kalsada, tulay at iba pang mga pampublikong istruktura sa mga taong buhay pa. Di ba? Oo. Oo. Sa Local Government Code of 1991 o Republic Act 7160, Section 13, Aha. malinaw na nakasaad na ang mga pampublikong lugar o gusali ay hindi dapat ipangalan sa isang buhay na tao. Batay sa General Appropriation Act of o kaya yung anti-ipal provision, ang taunang budget ng gobyerno ay may provision na nagbabawal sa mga opisyal o larawan sa mga proyekto na pinunduhan ng taong bayan. Diba? Sa DILG Memorandum Circular Number 2010 -101, ito ay nagbabawal sa credit grabbing o pag-angkin ng mga proyekto ng mga politiko na hindi naman galing sa sarili nilang busa. Yan. Ito ay pundo ng taong bayan, hindi galing sa politiko tulad ng flood control, karsada at gusali. Ay nagmula sa buwis ng mamamayan, hindi personal na pera ng mga nakaupong opisyal. Ang paglalagay ng pangalan ng opisyal ay nagbibigay ng maling impresyon na utang na loob ng mamamayan sa politiko. Yan ay paglabag sa anti-ipal o yung anti-self promotion na itinuturing na paraan ng premature campaign o pag-promote sa sariling gamit o yung sariling gamit ang sariling pera ng taong bayan. Ang pampublikong pasilidad ay dapat magsilbi sa publiko, hindi para maging tropeyo ng political ego ng isang opisyal. Ang kasi pag papangalan ng infrastruktura ay dapat nakabatay sa historical, cultural o local significant o pangalan ng mga bayani na nagbus ng kailang buhay para sa bayan na hindi sa kasalukuyang nakaupong opisyal. Ang pinag-uusapan natin dito yung buhay buhay. Buhay pa na opisyal. Buhay na opisyal. Buhay na buhay. Hindi po yung sinasabing meron kasi yung mga ipangalan sa mga namatay na dahil yung dinonate na lupa o nag-donate ng building. Ayun, pwede yun. Pwede. Pero ang pinag-uusapan natin dito, buhay Ang pananatili ng pangalan ng mga nakaupo ay nagpapahaba ng political dynasty o paulit-ulit na naririnig ng mga tao ang pangalan ng kanyang kapamilya. Ang rapat na gawin ay pangalanan ang mga proyekto ng neutral. Ang mga paglalabag sa mga batas na ito ay maaaring magresulta sa administrative o kaya criminal charges laban sa mga opisyal. May depensa ang mga politiko. Ano yan? Maaaring sabihin nila na hindi sila ang naglagay ng kanilang pangalan sa mga proyekto na pinondohan ng taong bayan. Ang ituturo nila yung implementing agency. Pwede ba yun? Siyempre sila. Hindi ko alam yan. Yung gumawa nilagay naman yung pangalan ko. Hindi naman gawin ng implementing agency tulad ng DPWH kung walang utos yung amo. Di ba? Bakit gagawin mo ba? Gagawin ng implementing agency kung hindi inutusan ng amo. Di ba? Kaya't kung sana ito ay magsisilbing aral sa mga nakaupong opisyal na ilalagay nila yung kailang pangalan sa mga government project na pinunduhan ng taong bayan. Hindi po pwede yan May batas po yan Yung ano ba yung si Secretary John B. Cremulya, yung sinabi niya. Yun nga. Di ba? Yung huwag kang ipal. Huwag kang ipal. Di ba ito yung tinalakay natin ng mga nakaraang linggo, yung ipal di ba? Ngayon meron ng binaba ang Department of Interior and Local Government na tungkol sa mga nakaupong opisyal na naglalagay ng kailang mga pangalan, mga mukha. Ang lalaking mukha.
Ha. Ang lalaking pangalan. Oo, marami tayong nakikita diyan eh. Ito, Pati yung mga sasakyan meron. Ito yung mga pinagbabawal paglalagay ng pangalan o mukha. Yan. Sa waiting shed, covered court, school buildings, health centers, yung mga relief goods, ang plastic ay mukha. Yung mga government vehicles, mga tarpaulin at signages ng mga proyekto. Dapat ang nakapangalan lang sa proyekto ay ang ahensya lang. Tama. Ang nakalagay hindi ang politiko. Ahensya lang, kunyari, project, kung anong klaseng project. Tama. At ang agency lang dapat. Correct. Implemented by. O kaya, pag project naman ng munisipyo, edi LGU bla bla bla. Correct. Yan ang kung dyan, nararapat dyan. Dahil yung pundo na yan ay galing po sa buwis ng taong bayan. Hindi po galing sa sariling bulsa ng mga politiko. Sila po, yung mga nakaupong official, sila po yung instrumento lamang upang maipatupad ang mga iba't ibang mga programa at proyekto ng gobyerno. Ito diba? na ano ko lang, na-scroll ko lang dito. 2011. Nung may naghain ng anti-signage pang tawag dito. Correct noon. Anti-Signage of Public Works Act. Pero pinalitan na yan. Ang publiko bilang anti-EPAL bill. Pinagbabawal, picture, pangalan, initial, ito, kalsada, tulay, waiting shed, government vehicles, school buildings. Ang mga yan. Sinong kuan yan? Sinong nakalagay dito kalsada. Kalsada, okay. Sinong kuan yan? Gumawa, di ba, Kongreso? Mambabatas. Mambabatas. Ang nagsulong dyan, di ba? Pero ang unang-una na nagpanukala nito, walang iba. Sino? Miriam Defensor Santiago. Mambabatas din yan. Mambabatas din yan. So, sila po yung mga nagsulong, sila po yung gumawa ng batas na yan at pinirmahan ng Pangulo. Pero sino ang lumalabag ngayon sa mga batas na yan? Diba? Ito, hindi ano yan eh. Yung etong si Francis Escudero. Nung siya pa ay membro ay talagang ng Kongreso. Ay kintutan impurek tumatitan. Correct. Ang problema hanggang ngayon hindi pa rin ito ganap na batas sa buong Pilipinas. Bagamat may mga ilang lokal na pamahalaan na may sariling anti-EPAL ordinance. Ayan. Bakit kaya, no? Kaya nga. Dapat gawin yung batas to para... Hindi. Kasi pag ginawang batas yan, hindi na makikita yung mga pangalan ko dyan. Sa waiting shed na yun. Kaya mga infrastruktura. Order lang ni Secretary. Siyempre, hindi alam ng mga tao na ako yung nagpagawa ng waiting shed na yan. Paano kung katulad niyan, merong utos ang DILG. Base doon sa memorandum circular. Merong matigas ang ulo. Anong mangyayari doon? Kakasuhan. Hindi, wala lang. Bakit? Wala. Anong bigat na kaso no? Wala ng batas dyan. Siyempre, nilagag nila yung memorandum circular. Buti kung nakalagay doon na mananagot sa batas. Matatanggal sa pwesto. Sa serbisyo. Naraman ko muna. Kulang ng ngipin. Kulang ng ngipin. So, ang mangyayari dyan, parang dekorasyon. Yung mga ganyan na pahayag. Sana, ipatupad. Di ba may ipalo? Ang alam ko may wala, hindi naging ano yan. Hindi naging batas ba yung ipalo? Kaya nilagyan nila ng kaunting ngipin yung memorandum circular para suportahan yung sinasabing ipalo. Dapat na sana yung lagyan ng pangilian, gawing batas para sa ganun wala nang maglalagay ng kailang mga pangalan at mukha
sa mga proyekto na pinunduhan ng gobyerno na ang pirang ginamit dyan ay galing sa publiko. Di ba? Mas magandang pakinggan sana ang proyektong ito ay galing sa buwis ng bayan. Di ba? Napakagandang pakinggan at napakagandang basahin. Ikaw na isang ordinaryong tao, meron akong kung pala dito ambag dahil nagkuhan din ako. Indirectly, nagbabayad ako ng buwis. Dahil bumili ako ng kindi, yung kindi may buwis din yun. Di ba? Indirectly yun. Taxpayers. Iba rin yung direct taxpayers kasi yung mga nagbabayad na talaga ng buwis. So, lahat tayo, yung mga bata, yung mga naggagatas pa, nagbibi sa mga yan. Dahil nga, yung gatas na binili, kaya lang nanay, mayroon ng buwis, yun yung indirect, indirect tax na tinatawag. Kaya lahat tayo may partisipasyon sa mga proyektong ipinapatupad ng gobyerno. Magandang umaga kay Josie Kinis. Ayan, magandang umaga. At ganun din kay Mayra Merete Lapid. Ayan, magandang umaga. Magandang umaga rin kay Caramel de la Cruz. At Madam Geraldine Munoz de la Cruz ng San Carlos City. Saan ka man naririto kami. At naghahatid pa rin kami ng magagandang balita sa mga taga-subaybay natin. Magandang umaga rin sa mga masugid nating taga-subaybay. May mga reaksyon dito basahin nga natin itong mga reaksyon dito. Okay. Mga sir, kulang yata ng pag-intindi ang hindi naman yung kapitan siya sabi. Hindi naman kulang ng pag-intindi. Wala tayong sinabi. Walang yan. Kaya walang respeto sabi niyo. Okay. 0986-3728 sir, na magpinsan ang namatay na kagawad at punong barangay. Magpinsan ba? Diyan sa Lasip. Okay. Sir, 0814738. Mga sir, legal ba ang SRI ng barangay? Legal yan. Legal. Legal yung tinatawag na Service Recognition Incentive. Yun yung barangay mo kanina, di ba? Yung sahod ng kagawad. Na nilagay nila sa SRI. Nilagay sa SRI. Ibig sabihin, pag SRI, apag-apag. Apag-apag. Pero dadaan pa rin yan sa tamang proseso. A-approval niya ng Sangguniang Bayan. Yung pundo na yan. Okay. 09814738, magkano naman ang pwedeng ilabas sa barangay na SRI? Yun yung depende yan sa budget. Depende yan sa budget o pundo ng barangay. Okay. Sino pa yung mga dyan? Wala na. Okay. Yung mga listeners natin, magandang umaga sa mga viewers natin na nanonood sa kanilang mga cellphone. Si ako nga pala, NDRRMO Head Bilyakure. Diyan sa may bayan po ng Kalasya. Masipag. May may mga programa. Hindi yung Women's Month. Abangan nyo kung ano yung programa. Hindi minto sa kanyan yung mga programa na ito ay inline doon sa kanilang trabaho. Siyempre, ang MDR talagang busy na opisina rin yan pagdating ng mga sakuna, sila yung immediate responder sila yung kagad na nagre-responde sa mga sakuna. Babalita ko marami ng mga equipment na binili ng lokal na pamahalaan sa pamuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat na para sa MDR.
Ayan. At yung kanilang command center, talagang i-enhance nila yun, i-upgrade po nila para ma-monitor nila yung pagdating ng mga sakuna o yung mga insidente o aksidente, madali po nilang mariresolba. Oo, may sarili na silang opisina, ano. Ayan, ano. So, good morning po sa iyo, MDRRMO Head Ed Villacorta at lahat ng mga empleyado at empleyado mo dyan, empleyado mo dyan sa MDR. Magandang umaga. Sa kay Shari Petirado, magandang umaga. Si Kwan, Liga President Boyd Magat, magandang umaga sa inyo po. At ganoon din si Alice Munoz ng San Carlos City, magandang umaga. Si Madam Crisel Rose Fernandez the Twin. Ito yung may bahay po ni Councilor Manny the Twin. Ayan, ng Kalasyaw. Magandang umaga po sa inyo. Okay, nanonood sa ating palatuntunan. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Magandang umaga. Maki Mapalakapak Soriano ng Barangay Jimenez, Mapandan, Pangasinan. At Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Magandang umaga. Si Merlita Villa, magandang umaga. Ganun din kay Silvia Romero. Magandang umaga. Si Kagawad Regan P. Kilaton ng Barangay Binlag, Kalasyaw, magandang umaga. Si Kagawad Deo Quinto. Peralta. Good morning. At kay Kagawad PG Peralta, magandang umaga. Mary Grace Migano Del Monte, magandang umaga. Majina Corda, magandang umaga. Amads Ejo ng Barangay San Miguel, Kalasyaw, magandang umaga. Nakatanggap na rin ng ayuda ito doon sa Typhoon 1. Ginagawa na niya yung kanyang bahay. Oo, talaga. Oo. So, yung mga deserving correct. Paano naman yung yung hindi nakatanggap. Hindi nakatanggap. Ayan. Deserving. May mga reklamo sila Paano naman yung issue diyan sa San Miguel? Issue sa San Miguel na naningil ng processing fee 100 piso. na tigi 100 piso. Kung ilang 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 ipinrases niyan. Uy, balita ko, may party ba na complainant? Sa pag may mga complainant, lumabas kayo. Gumawa kayo ng complaint letter, ibigay nyo sa MSWD. O kaya sa Sangguniang Bayan, para sa ganun, talakayin doon at malaman doon kung yung mga sumbong ninyo ay totoo. At kung totoo, siyempre, bibigyan ng sanction yung mga involved person dyan sa naturang paniningil ng processing fee. Dyan sa pagbibigay ng ayuda sa nakalipas na bagyong Uwan. Ayan, okay. Lisa Sin, magandang umaga. Mar Pasqua, magandang umaga po sa inyo. At gawin din kay Priscilla Abilia Buaga Sulis. Si Kon nga pala, Sir Bingab Hubiliano. Ay, Sir Ben. Ayan, ng Kalasyaw. Magandang umaga. Mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Hey! Yan. Sige. Banat! Arya! Ang tumisakinan Ken, tambali Arya, asedad Arya. Bitformen. Bitformen. Magandang umaga kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Gawin din kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Magandang umaga. Vice Mayor Macanlalay, good morning. Councilor Kyle Arthur Baubisa Gaspar, magandang umaga. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny the Twin. Councilor Jose Loresco. Hey, Councilor JP. Councilor Mike Sison. Si Liga President Jose Empares Jr., magandang umaga. Gawin din kay former Councilor Gerald Apicial. Si former Liga President Carlito Diuna. Gawin din kay Long Hair
Kalbong Kulot, Hey, Joel Calvo. si Engineer Art Gaspar, magandang umaga dyan sa barangay Ambatul. Si Madam Mamit at si Boss Carlo, magandang umaga. Si Sir Bayan. Good Ayan. morning. Sergeant Esteves at Madam Jubeta Apiano Esteves dyan sa LCR, magandang umaga. Arturo Eustaquio, Malikilikit, Lawas. Nakaroon natanong lang mo, may bisa salamat, sir, thank you. Kanto. Nareringal ko, nag-uagaw sa ngarang ko. Marcel Surajo, kanto. Ayan, Maxel Surajo. Eustaquio, Arturo Eustaquio dyan sa LGU Calasiao. Magandang umaga rin kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito. Malakas din ang kanyang radyo. Araw-araw nakikinig sa ating palatuntunan. Thank you. Thank you. At ganoon din kay Kagawad Pio Hilumen, ay Kagawad Junjun Cabrillo at Kagawad Dominador Episcope. At yung soon to be Kagawad Malikilikit Lawas. Soon to be Kagawad Alvin de Vera de Guzman ng Barangay Macabito. Magandang umaga. Tanong-tanong tubot si Jaime Binasaya. Inago-ago man Dodingel at Sayon Estasyon. Si Madam Anita Rolosta, yung BHW dyan sa Macabito. At lahat ng mga BHW at Barangay Tanons, magandang umaga. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid at magbabalik bukas. Bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang nito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor at Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control na nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito Augie Jimenez sa programang Biclay Volley dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringal